andito tayo sa Deka Motorcycle Parts dito sa 6th Avenue. Ngayon pumunta tayo dito kasi kukuha tayo, dito tayo bibili ng gagamitin natin sa project natin para sa Miusol 150 natin. So, papalitan natin si BT yun. Nakita nyo naman pinapaayos natin. Kaya dito tayo pumunta sa Deka Motorcycle Parts kasi sa Deka Motorcycle Parts, maraming parts especially sa mga Yamaha, meron sa mga TWH, RRGS, tapos ano pa ba? Di ba, Aspira din sila. So, karamihan pati pa mga Pandio meron din dito. So, sama si Boss Joel. Kami yung mga TWH din sila. Siyempre yung mga fuels na oil nga. Subukan na rin natin sa video natin yan, pati yung gear oil. So, marami sila dito. Musashi pipe, yung mga endurance, heating. Ano ba ito? Giso, yan. Yung mga NCYDs ng power pipes. Mga Corsa, available yung mga Corsa dito. Mga center spring, pulley set. Yan, dami oh. Dahil parts nito mga lods. Yung marami kayong pagpipili ng mga pyesa dito mga lods. Siyempre big shout out kay Boss Eric. Yun, thank you so much Boss Eric. Nasubukan na natin yung UOS. Ang ganda nito mga lods. Kaya malungkot. Naka-date ba? Ba magiging sa'yo yung date? Maghanap sa'yo. Magandang umaga. Boss Princess, pwede ba ano? Ano ba magandang pyesa pang Miusol? Yung pang carb 115. Meron kami dito yung RRGS na brand. Taiwan siya. Made in Taiwan. So, available dito yung lahat? Yes, available po yan. CBT po yan. Di ba ginagamit sa karera to? Opo, ginagamit yan. Baka bibilis ang takbo ko. Pang Mi ano ba to? Miusol 115? 115. Mi Sporty, pasok din po Pasok yan. din to? Oo. So, ito RRGS, syempre available to sa Deka Motorcycle Parts. Wala bang huli to pag bumilis? Ano? Walang huli? Walang huli sa LTO? Wala. Yan, ano din yan. Ano sa amin to? So, Kasi, ano na nila, subok na nila yung... subok na talaga. Tsaka ginagamit sa karera yata. Oo, ginagamit. So, mayroong fly ball, clutch assembly, siyempre RRGS, tapos pulley set, tsaka clutch bell. Tsaka ito sa... Backplate. Backplate, yun. Sa pulley. Princess, invite ko sila pumasyal dito sa Deka Motorcycle Parts. Punta na kayo dito sa Deka. Marami kaming parts dito. Like RRGS na brand, TWH, and Aspira na brand. Yun? Yes. So, ito lang kukuhanin ko, Madam Princess. Yes po, ito. Wala kang date ngayon? Subukan niyo po. Ha? Subukan niyo itong RRGS namin. Wala kang date ngayon, Madam Princess? Wala. Yun, thank you. Ito lang kukuhanin ko yun. Salamat Yes sa po. Deka Motorcycle Parts. Okay, Boss Princess. Thank you. Harapit ang date. Sa mga gusto mag-date, PM nyo lang si Princess. Hindi na uso yun. Hindi na uso. Trabaho lang. Trabaho lang. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you, boss. Boss Joel, thank you ha. Minsan kinuman tayo sa Santa Maria. Taga Santa Maria rin to mga lads. Kaya kung may papabili kayo sa Deka Motorcycle Parts, yun. Pwede na mag-deliver si Joel na. But thank you. Thank you po. Bye.